Dungal. Ha? Ngayon may karoon din sa Gaminar. Ang suba. Ano yung purma sa dumiya. Akong guba. Ang suba. Tungkol sa baha kanya dito. So niya may karoon din ng labami. Labami. Bigay ko pa. Pa. Bigay ko. Labami ng laba. Lami dari labhan. Hi guys. Tambak ko pa. Wow. Balik ko pa. Pagod na ako. Balik ko pa. Labami kay labhan dari kay ni kahuman. Was-was dayon. Ditso na ang was-was. Di pa sa grito. Ang was-was ta. Di mo ito kahuman. Dali pa tayo. Dali ko ba nito pa? Are? Pa? Ano lang dara? Ano yan? Okay, layo na ya, mahagbo. Wala ko pa? Kamangay ko. Kamangay ko. Asin. Ito ko. Balik ko pa yun. Maraming anak. Nagulitin ako. Sorry. Lamig ko ng laba dito kay tubig ba? Ano? Steam out. Dito po kita ng was-was. Ano makita ang suba? Babaw na kayo din. Usog ang suba. Iabsol karon. Usog lumitan sa baha. December. May dapat kayong baha din ng bagsa sa Samis Occidental. Ano yung nakatabi? Suba sa paa. Pero mausog. Ang puma. Kaya naigo sa baha kanad to. So, nilang takutog. So, ko nga yung magustuhan yung mga video. Thank you sa mga answer puro nakasuba pa rin. Puro nakabatuan. Hi guys. Nabigay ko pa. Ano siya? Yeah, so thank you. Ang lagi sa